Hi mga kawangmat, in this video we will discuss angle measurement. So, etong part na to, ito po yung part 2 kung saan didiscuss natin kung paano mag-measure ng angle. So, let's start. So, let us recall the kinds of angles. So, ito po ay na-discuss ko po sa part 1. Okay, yung kinds of angles, how to name the angles, what is an angle. So, dapat po napanood muna natin yung part 1 para maintindihan po natin ang pagsulat, pag-name ng angle dito sa sa part 2. Kung saan, i-measure na po natin ang angles. So, recall natin yung concepts ng kinds of angles. So again, we have three kinds of angles: the acute angle, the right angle, and the obtuse angle, where acute angle is greater than 0 degree but less than 90 degrees. So this is the illustrations of acute angle. So madali nyo siyang mapapansin kasi ano siya, wala pa siya sa kalahati. Okay? Wala pa siya sa kalahati. Ito siya. Okay. So, this is also the illustration of acute angle. Ito po, itong side na to, itong corner na to. Okay. And then for acute angle, always remember that the right angle is exactly 90 degrees. So, this is the illustration for right angle. So, as you can see, nasa kalahati na po siya. Okay, so mas madali nating malalaman na 90 degrees ang sukat ng angle natin kapag meron siyang ganito, yung parang square. Okay, ang tawag po natin dito ay foot. So, ito po yung illustration ng 90 degrees. Okay, so another illustration is, ito po, yung ayan, yung corner niya. Okay, and then next, for obtuse angle, this is an angle whose measure is greater than 90 degrees but less than 180 degrees. So, ito yung, ang measure niya ay lampas na sa kalahati. So, kung ito yung initial side mo, mag-rotate siya. Ito yung 90, okay, lumampas siya. So, yun na po yung obtuse angle. So, from 91 hanggang 179. So, this is the illustration of obtuse angle. So, ito po, itong gilid. So, this is an obtuse angle. Okay. So, how do we measure an angle? So, the measure of an angle is the smallest amount of rotation about the vertex from one ray to the other. Okay, so kapag nagme-measure tayo ng angle, ito yung ang sinusukat po natin ay yung kanyang rotation. Gaano kalaki yung ni-rotate niya. So, yun po yung angle, yung rotation na nabubuo. Okay? So, the degree is the unit of measure of an angle and the tool used to measure a given angle is protractor. So, ito nabanggit ko na po ito sa part 1 ng ating tutorial sa angles. So, ang unit po na ginagamit natin ay degree at ang tool or device na ginagamit natin para makuha ang measure ng angle ay protractor. So, I know you are familiar with that. Okay, so let's say for example, I have here angle ABC. So this is angle ABC. Okay, so let's say this angle measures 40 degrees. Okay, so ito pong angle na to, ang measure niya is 40 degrees. Okay, paano natin siya isusulat? Paano natin isusulat yung measure ng angle? Okay, so the measure of angle ABC is 40. Paano natin siya isusulat? It can be written as the measure of angle ABC is equal to 40 or angle ABC is equal to 40 degrees. As you can see, bakit dito wala siyang symbol ng degree? Bakit dito wala? Ay, meron. Okay. So, kapag gumamit na po tayo ng small letter M dito sa unahan, it replaces the symbol for degree. So, hindi mo na kailangan lagyan ng degree na symbol. Pero kung wala naman, wala siyang M dito or yung measure, lalagyan po natin siya ng degree symbol. Okay? So, ito po pinaka-importante kasi madalas nagkakamali dito eh. So, tatandaan na kapag meron na po tayong M dito na symbol or measure of angle ABC, itong M, letter M na small,
it replaces the degree symbol. So, wala na po tayong degree symbol. Kung wala namang measure, yung M, lalagyan po natin siya ng degree. So, yan po ang pagkakaiba nila. So, yun, pwede mo siya isulat ng ganito, pwede rin pong ganito. Okay. So, we have steps in measuring an angle. So, ito po yung dapat nating tandaan para alam natin kung paano mag-measure ng angle. So, to measure an angle or to find the number of degrees in an angle, we must follow these steps. So, paano ba natin makukuha ang sukat o degrees ng ating angle? So, step 1, place the center of the protractor at the vertex of the angle. Make sure na yung protractor mo, yung gitna ng protractor mo, ay nakatapat doon sa vertex ng angle mo. And then next, step 2, place the straight edge of the protractor along one side of the angle. So, minsan kasi, naitatapat natin yung protractor dun sa vertex ng angle, pero yung gilid niya, hindi nakatapat dun sa side ng angle mo. So, dapat, yung 0 degree ng protractor nakatapat po doon sa side ng angle. And then step 3, the other side of the angle needs to cross the numbered part of the protractor. So kapag kinukuha natin, nakatapat na yung nakalagay na yung protractor mo sa vertex ng angle, na-align mo na yung side ng angle mo dun sa 0 degree ng protractor. Ang susunod na gagawin is tingnan mo na yung rotation ng angle. So, yung isang side ng angle mo, tingnan mo kung saan siya tumapat doon sa scale, doon na makikita natin doon sa protractor. Okay? And then, step 4, the size of the angle can be read off the scale. So, meron tayong dalawang scale, the inner scale and the outer scale. So, yun po ang next natin. Ito siya. So, I have here a protractor. So, ito po yung protractor natin. Meron tayong tinatawag na outer scale. Pag sinabi po nating outer, siya yung nasa labas, malapit sa labas. Okay? Siya yung nasa gilid. So, ito po yung outer scale natin. Ito po, yung from 0 to 180. Okay? From left to right. Okay? So, kailan natin ginagamit itong mga sukat o degrees na nandito sa outer scale natin? Kailan po natin siya ginagamit? Kapag ang angle mo ay nag-open sa left. Okay, so kapag ang rotation ng angle mo is from the left, yun po ang tatandaan. Halimbawa po ito. Okay, so kapag nandito yung angle mo, okay, ito yung angle mo, kapag nag-rotate siya, simula dito sa left, so, ayan po siya, magro-rotate siya, nag-stop siya dito. Ang gagamitin po natin dito is yung outer scale. Okay? Bakit po? Kasi kung nasa left siya nag-open, ito siya, ito yung 0 degree mo eh. Lagi mo siya itatapat sa 0 degree. Kaya nga po sabi kanina, place the vertex of the angle dito sa protractor, itong pinakagitna. And then after that, i-align yung iyong side ng angle doon sa 0 degree. Siyempre, 0 degree kasi wala pang sukat. So, dapat nakatapat siya sa 0 degree. So, itong example na to ng angle na to is, ang gagamitin natin ay yung outer scale. Kasi, ito po yung nasa left siya, and dito yung 0. So, ito po ang titingnan natin yung nasa taas. So, as you can see, nakatapat siya dito sa 120. So, the measure of the angle is 120 degrees. Okay? Next. So, dito naman po, meron din tayong tinatawag na inner scale. Ito naman yung kapag ang opening ng angle o yung rotation niya ay from the right. Okay? So, halimbawa, ito. So, nandito siya sa right. So, kapag nasa right ang angle mo, so magro-rotate yan, kagaya nito, dito siya nag-stop. Ang scale po na gagamitin natin ay yung inner scale, itong nasa loob. So, galaw, mag-move siya, magro-rotate, dito siya titigil. Okay? So, ito pong angle na to, itong red, this is 60 degrees. So, as you can see, pareho sila ng tinapatan, pero magkaiba sila ng degrees.
Okay, yun po ang gamit ng outer at inner scale. So, ang outer scale ay gagamitin po natin kapag ang angle mo nag-open siya sa left. So, tapat mo sa 0, outer sa taas tayo titingin. Kaya 120. So, inner scale kapag ang angle mo ay nag-open o nag-rotate from the right. So, since nasa right siya, tatapat mo lagi sa 0 degree. So, hindi pwedeng 180 kasi pababa yan. So, 0 degree and then magmo-move siya, magro-rotate at dito ka titingin. So, that's why the red angle is 60 degrees. So, yun lang po ang tatandaan. So, let's have an example. Alright, so tuturuan ko kayo kung paano gamitin ang protractor at paano kunin ang measure ng angles. Okay, so kung ito ang inyong protractor, so by following the steps na pinakita ko kanina, so ang una po natin gagawin is you have to place the protractor doon sa index po, ay yung index ng protractor ilalagay po natin dun sa vertex ng ating angle. So, ito po yung index ng protractor natin at ito yung vertex ng ating angle. So, pagtatapatin lang po natin sila. So, itatapat mo siya dyan. Now, after nyan, after mong itapat, okay na po ba? Hindi pa po. Make sure na yung ating initial side, ito po yung initial side natin, dapat po nakatapat siya doon, naka-align siya doon sa 0 degree. So, aside from dapat make sure na tapat yung vertex natin doon sa index ng ating protractor, dapat po naka-align din po yung ating 0 degree. So, ayan. Ayan po siya. Okay. So, ito na po siya. Now, as you can see, ito ay 20, ito ay 25, ito. Sige, gamitan natin ng laser. Okay, so ito ay 20, ito ay 25. So yung line natin, yung ating terminal side ay nasa pagitan ni 25 at ni 30. So probably this is 28 degrees. Okay, so tandaan lang po natin. So yung ating first angle, that is 28 degrees. Next, proceed tayo sa ating pangalawang angle. Okay, so ganun ulit. Tapat natin yung vertex niya at yung 0 degree. Tapat po natin. So, ayan po. Dapat nakatapat yung gitna and then dapat na yung initial side mo nakatapat dun sa may 0 degree. Okay? So, tingnan natin kung saan yung terminal side, kung saan natapos yung ikot ng angle, yung rotation ng angle mo. Nag-end siya dito sa 90. So, therefore, this angle measures 90 degrees. Okay. So, proceed tayo sa pangatlong angle. So, eto naman, ang initial side niya ay nasa left. Okay, so ang gagamitin nating scale ay yung nasa outer. Okay, so since nandito yung 0, dyan mo siya itatapat eh. Okay, tapat muna natin yung vertex. Now, since itatapat mo, lagi pong ang initial angle mo ay nakatapat dapat sa 0 degree. Okay? Ma'am, pwede po bang ito ang gamitin namin? Yes, pwede rin. Kapag ito ang ginamit mo, ibig sabihin nasa right siya, ang titingnan mo ay yung inner scale. Okay? Kasi nasa right, ito yung 0, so inner scale ang titingnan mo. But since ito nasa left, ang 0 niya, ito, so outer scale. Okay? So dito tayo titingin. Okay? So tingnan natin. So this is 130. So 120, 130, 140. So this is 130 degrees. So ulitin ko po, tatandaan na kapag ang ginamit ninyong initial side ay yung nasa left, outer scale po ang gagamitin natin since ito yung 0. Ang palatandaan nyo naman dyan yung 0. So ito yung 0, so sa taas tayo titingin. Okay? Kasi dito madalas nagkakamali. Ang isasagot ng iba dito 50. Hindi po. Okay? Kasi hindi ka naman dito nag-0 sa inner scale mo para dyan ka tumingin. So, since ito siya, ito yung 0 mo, so, ayun po siya. Kaya 130 po itong angle na to. Next, proceed tayo sa next. So, ito po ay tapat natin. And then, yung initial side mo, tapat mo sa 0. Make sure na nakatapat po ang ating angle ay vertex at yung 0 degree. Baba natin konti. Okay. Okay, so eto na po siya.
So, siguro estimate natin ito ay 113 degrees. Okay, bakit? Kasi ito ang zero mo, so inner scale tayo, nasa kanan yung initial side mo. So, dito tayo titingin sa inner scale, kasi ito yung zero. So, dito tayo titingin. Ito ay 110. Ito ha, yung maliit na number dito. 110, ito ay 120. So, ito yung 115. Okay, 115 yan. So, nasa gitna siya ng 115 at 110. So, this is 113 degrees. Okay, next. Let's have our last angle. So, again, tapat natin yung ating vertex. And then, since nandito po ang initial side natin, ayan. Since nandito po ang ating initial side, ayun, hindi ko siya ayan. Okay, so since nandito po ang ating initial side, ito yung zero mo. So, dito tayo, outer scale tayo, nasa left siya eh. Okay, so dito tayo. So, as you can see, 10, hindi siya umabot dito sa guhit na to. Okay, hindi siya umabot dun sa pang 15. So, siguro ang estimate natin dito is 14 degrees. Okay? So, ang pagsukat naman ng angle, kapag ganyan, tinatanggap na namin yung malapit. Okay? So, kapag ganito, basta wag naman masyadong malayo ang pagsukat natin. Okay? So, tatandaan po yung inner at outer scale na gagamitin po sa pagsukat ng angle. Okay, so based dun sa ating ginawang pag-measure ng angles kanina, ito po yung mga nakuha natin, 28 degrees, 90 degrees, angle GHI is 130 degrees, angle SIT is equal to 113 degrees, and angle SUN is equal to 14 degrees. Now, so from these angles, let us identify the kinds of angles. So, ano-ano ba yung kinds of angles? So, pag acute, greater than 0 but less than 90. So, from 1 to 89. Okay? Pag right, it is exactly 90 degrees. At kapag obtuse, it is greater than 90 but less than 180 degrees. So, from 91 to 179. So, let us identify the kinds of angle based dito sa nakuha nating measures ng angles kanina. Okay, so 28 degrees, this is acute angle. This is right angle. This is obtuse angle. This one is also an obtuse angle. And 14 degrees, this is acute angle. Now, what if given yung measure ng angle, so ang gagawin naman natin is kayo ang mag-form ng angle or kayo ang mag-illustrate ng angle. So, paano natin siya gagawin? So, unang-una, make sure na naka-ready yung iyong initial side. Okay? So, pwedeng dito sa right, pwedeng dito sa left. So, kahit saan pwede. Basta tatandaan na kapag sa left, ang gagamitin mong scale ay yung nasa outer scale. Ito, yung nandito. Kasi since nasa left siya, ibig sabihin, itong 0. Dito, itong nasa taas, outer scale ang gagamitin mo. Okay? So, ang measure nito is 50 degrees. So, paano ba natin siya gagawin? Ganun ulit, tapat mo si index dun sa vertex. Okay? And then, make sure na naka-align po yung initial side mo dito sa 0 degree. And then, dito ka sa taas. Okay? Since ang measure niya is 50 degrees, so, ito po dapat. So, mag-mark ka dito ng point. Maglagay ka dito ng point. And then, after mo mag-mark ng point, so mamaya natin ipapakita yung talagang angle kasi hindi ko siya magawa dito. Okay? So, magmamark ka dito ng point. So, pag meron ka ng point dyan, i-connect mo na lang po siya doon. Okay? So, ito ang magiging angle mo. Okay, next. So, dito naman, 125 degrees. So, again, ito po siya. Tapat po natin. Kung gusto mo yung initial side mo nasa right, yung nandito siya, pwede rin po. Basta kung nasa right, ito po ang gagamitin mong scale. Dito po tayo titingin sa inner scale. So, dito we have 125 degrees. Tapat natin ito.
make sure na naka-align po ang ating index. Ayan. I mean yung initial side. Okay? So, ayan po. So, ang sukat natin dito is 125 degrees. So, dito po tayo sa may 0, outer scale po ang gagamitin natin. So, 125 degrees. Ito po siya. In between 120 and 130 degrees. Kasi by 5 po itong ating scale eh. Okay? So, 125, mag-mark ka dito ng point. After mo mag-mark dito sa tapat ng 125, i-connect mo na siya ngayon dito. Okay. Next. So, we have 25 degrees. So, ganun ulit. Align natin yung 0 degrees sa initial side. Okay. So, we have, ay, usog natin konti. Ayan. So, we have 25 degrees. So, ito, since ito siya 10, 20, and then half. So, 25 degrees. So, maglagay ka ng point dito. After placing a point, tanggalin mo yung protractor, i-connect mo yung point dito sa iyong vertex. And the last one, ito po yung ating huli. Tapat ulit yung ating, align yung ating 0 degree sa initial side. Make sure na nakatapat ang ating vertex sa ating index. Okay? So, ito po siya. So, ang anong sukat nito? 90 degrees. So, ito pag 90 degrees, madali lang eh. Kasi, ayan siya. So, ito lang siya. So, tapat, maglagay ng point, and then after that, pag meron ka ng point sa tapat ng 90, remove the protractor, connect mo yung point dun sa vertex. Okay, so that's how we make and illustrate our angles, given the measure. Okay, so ito na po yung mga angles natin. Ito yung mineasure natin kanina. So, kapag i-illustrate tayo ng angle, halimbawa, given nga yung measure, wag po natin kalimutan yung ating label. Okay? So, wag po kalimutan yung ating label. So, it's up to you, kung gusto mo CAT o nandito si CAT. Basta importante yung vertex, nandun po siya. Kung ano yung nasa gitna, yun po yung vertex natin. Okay? So, this is your angle CAT, which is 50 degrees. And then ito, do not forget to write the label angle DOG. Okay, and then this angle measures 125 degrees. And then this one, angle SIT, and this angle measures 25 degrees. And the last one, this measures 90 degrees. So, angle PIG. Now, if we will be identifying the kinds of angle from the given measures, okay, so this is what kind of angle? This is acute angle kasi 50 degrees. This is obtuse angle. This is acute angle and right angle. So, it's your time to shine. Okay? So, I have here items 1 to 10. So, given this angle, I want you to find the measure of each angle. Okay, so let's check. So, angle KBL. So, ito si KBL. So, kapag ganito, ma'am, paano po ito hindi siya nag-start sa 0 degree? Bilangin nyo po yung units. Ito po siya. So, kada guhit niyan, 5 degrees yan. Yung mas mahabang guhit, by 10. So, itong mas maiksi, by 5. Itong mas mahaba, by 10. So, itong mas maliit, 1 yan, by 1. So, by 1, by 5, itong sumunod, by 10 ito. So, angle KBL, 5, 10, 15, 20, 25, 30. So, this angle measures 30 degrees. Next, angle LBR. So, LBR. Okay, so bilangin natin. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 125. Okay, kasi kalahati lang to. Okay, so 125 degrees. Next, angle MBQ. So, this is your angle MBQ. So, let us count. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. So, this is 90 degrees.
angle NBO. So, NBO. So, ito, madali lang. 10. Okay? And then, angle KBP. So, KBP, we have 10, 20, 30. Pwede mo bilangin kung by 5, 5, 10, kaya lang mas matagal. So, by 10s tayo. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. So, this is 100 degrees. Next, angle RBK. So, ito po si RBK. So, from here up to here. Okay? So, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 10, 120, 130, 140, 150, okay? 150, tas may 5, so 155 degrees. And then angle OBP. So this is your angle OBP, so 10, 20 degrees. Angle OBK. So this is your OBK. Let us count. So 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 degrees. Next, angle MBK. So 10, 20, 30, 40, 50 degrees. And angle QBR, ito si QBR, so 10, 5 lang to, so 10, 15 degrees.